367,000 pesos. Ganito kalaki ang perang matitipid ng mga magsasaka tuwing cropping season sa 24.5 ektaryang lawak ng lupain. Ang sekreto, ang pagsailalim ng mga magsasaka sa isinusulong ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan na programa, ang corporate farming. Sa ilalim kasi nito, ipinapakilala sa mga magsasaka ang makabagong teknolohiyang pangsaka, maging kung paano itanim at maparami ang aning produkto. Katunayan, sa Barangay Baraca, Villasis, Pangasinan, ipinakilala na ang paggamit ng mechanical transplanter. Sumailalim na rin ang mga magsasaka sa corporate farming. Dalawang klase ng mechanical transplanters ang gamit natin, yung walking type at saka yung riding type. Ang mechanical transplanter na gamit natin ngayon, malaki ang nagiging savings maliban sa oras, lalong-lalo na dun sa pera. Ang panibagong kaalaman sa pagsasaka, laking tulong sa mga magsasaka. Ganda po ma'am, napapadali yung trabaho namin, lalo yung work behind, saka yung riding type. Kami pong magsasaka ng asosyasyon na to, nagpapasalamat kami kay Giko. Salamat po sa bigay nyo sa amin tulong na sa amin ditong magbubukid. Bukod sa kaalaman sa pagsasaka, hataw din ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa suporta sa sektor ng agrikultura. Katunayan, sa Binalonan, Pangasinan, ipinamahagi ang mga knapsack sprayer at iba pang kagamitan. Napakahalaga po at malaking maitutulong po ito sa ating mga magsasaka. Hindi lang po sa mga magsasaka, sa mga iba pang mga farm workers. Simula nang maipakilala ang corporate farming sa Pangasinan noong 2022, sumampa na sa 700 farmer cooperative o katumbas ng 1,000 ektarya ng sakahan ang natulungan. Patuloy naman ang pagsasagawa ng mga programang magpapagaan sa buhay ng mga magsasaka sa Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.